Best Actor ang inabot ni Hodge na musical si BOL, Pinakain ng siko si Marvin Jones. Best Import Mode si BOL, take over sa Game 1 ng semifinals. So Game 1 semifinals, TNT kontra sa Meralco Bolts. Opening quarter, BOL kumana agad ng turnaround jumper na sinagot naman agad ng pull-up jumper na CJ Cancino. Well, di tulad nung elimination round, ini-involved na ngayon ni BOL ang mga locals. Gandang pasa kay Calvin Optana. Good start for TNT. BOL again. Pasok na naman ang turnaround jumper versus Marvin Jones na nasundan pa ng wide open layup. Wala nang nagawang depensa dyan ni Newsome. Pero Jason Brickman maagang napa-step up naman sa Bolts na agad nagtala ng back-to-back 3-point shot. Under 4 minutes, turning back the clock, Kelly Williams lumipad sa kanyang put-back dunk na nasundan pa ng tres ni Jordan Heading, kaya dito pumalo agad ang lamang ng TNT sa double digit, 15-25. Naputol na lang yan dahil kay Hodge, 21-28, end of opening frame. Second quarter, BOL, abay namasa na naman to Calvin Optana. Big improvement, 5 assists na si BOL. Butatapang inabot sa kanya ni Hodge. Ang kaso, dumiretso sa locker room si BOL na natapilok sa kanyang pagkakabagsak. Well, nakapitalize agad yan ng Bolts at yung double digit lead na tunaw agad sa tatlo, 29-32. Pero RR Pugoy to the rescue naman agad sa kanyang 3 straight basket. Good news pa, dito nakabalik din agad si BOL, abay pinakain pa ng siko si Marvin Jones. Double black eye dahil after niya nasupalpal pa ni BOL si Jones. Pero under 4 minutes, nakabawi ng tres si Marvin Jones na nasundan pa ng 200 dunk. Yun nga lang, mainit pa rin si BOL na sumagot ng top of the key 3-pointer. Hype na hype ang former NBA. Mamaw si BOL this first half na so far meron ng 22.7 rebound, 6 assist at 4 block shot. Grabe, pero Marvin Jones di naman papahuli. Dinakdakan na naman si BOL. Dikit pa rin ang laban, 49-53 halftime. Start of the third quarter nang gulat agad ang Meralco Bolts sa kanilang 5-0 run to take the lead. After nyan, Hodge versus BOL. Tinawagan ng Best Actor si Hodge by flapping ng bagyang mahagip ng siko ni BOL. For the second time, BOL versus Hodge. Tinirahan ng harapan ng 7'3" import. Walang bawi si Hodge. Butatapa ang inabot kay BOL. Grabe, black party si BOL na so far meron ng 6 block shot. Kaso Marvin Jones nang araro na rin sa ilalim and 1 double-double na rin si Jones with 16 points at 10 rebounds. Yun nga lang, nakanako naman ng TNT. Libre si RR Pugoy na meron na ring 19 points. Jordan Heading na libre pa sa kanyang layup. Kaso mintis, tabla sa all 69 end of third period. Fourth and final quarter, Chris Banquero humighlight sa kanyang hang time layup. Kaso BOL na libre naman sa kanyang another 200 dunk na nasundan pa ng isa and 1 versus Brandon Bates. Block party na, dunk party pa. Dito na control na ng TNT ang laban. Kumana pa ng back-to-back 3-pointer si Calvin Optana. Sa layup na to ni Jordan Heading na magana sa double digit ang labang ng TNT, 88-77. Pero down the stretch, nakabawi pa ng run ng Bolts at naibaba pa yan sa tatlo, 92-89. Kaso to the rescue pa rin si BOL with 37 points sa huli. Panalo pa rin ng TNT.